your kingdom. Breathe life into our ideas and discussion. Help us build a team that has love and respect in their hearts. Give us strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. O Lord God of all things, come give us inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas. And continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth, for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. You may now have your seats. Once again po, welcome sa ating public hearing on water rate adjustment and pass on of franchise tax. We are also very fortunate that we are joined by a representative from the Local Water Utilities Administration, Mr. Daniel R. Valladares, the Management Advisor. Good afternoon, sir. Yes. We would also like to acknowledge the presence of the officials of the local government of Naga, headed by Honorable Mayor Nelson S. Legacion. Also here with us is the City Administrator, Mr. Elmer Baldemoro. Good afternoon, sir. Thank you for coming. At this point, para formal po nabuksan ng ating public hearing, may we call in Mr. Florencio T. Mongoso Jr., MNW's General Manager. A round of applause, please. Magandang hapon po sa ating lahat. Tayo ay mananagalog kasi ang ating bisita ay kailangang maintindihan ang ating pinag-uusapan. Kasi ang mga water district po ay under ng administrative supervision ng LUWA. And ngayong hapon po, ipapaalam namin sa inyo kung ano yung mga kadahilanan kung bakit kailangan tayo magkaroon ng water rate increase or adjustment at kung saan naman mapupunta yung karagdagan na taripa. Ito po ay pangalawang LGU na. Kaninang umaga po galing na kami sa Gainsa and lubos kaming natutuwa sa Gainsa kasi nagbigay ang LGU ng 500 square meters na lupa na paglalagyan ng pumping station natin sa kanilang lugar. Mahalaga siya masyado kasi alam ba natin na pagdating sa lote, matagal ang negosasyon, lalo nang mas matagal ang presyuhan. Naibigay na sa atin yan ng LGU Gainsa, kaya mas mapapadali ang kailangan nating tapusin. Ngayong hapon po ay nasa Naga tayo. Sa Monday, January 16, 9 to 12, nasa Kanaman naman tayo. 1 to 4 p.m. sa Magaraw. And lastly, sa January 17, Tuesday, 9 to 12, sa Kamaligan naman tayo. Lahat po yan, mga covered court nila yung venue.
As a backgrounder po, kung maaalala natin, supposedly noong 2019, dapat nag-increase na tayo. Yung pre-approved na amount is 125 papunta sa 160. 2019 supposedly po ipapatupad. But because po alam natin na nagkaroon tayo ng lockdowns, pandemic, medyo wrong timing. So na-postpone siya. In effect po, hindi tayo nagkaroon ng rate adjustment from 2009 until now. Kung titignan natin yung rules and regulations ng LUA, allowed po tayo a maximum of 60% increase every 5 years. Pero by practice, ang pinapayagan lang ng LUA is maximum of 40%. So pag kwenta natin, 125 times 40%, that is 50 pesos. So ibig sabihin po, 2014, dapat 175 na yung ating rate. Pero kung ngayon pa lang nga, sinasabi ko pa lang na 160 lang ang hinihingi natin. Rugtungan ko pa ng another 5 years, dapat po 245 na. And another 5 years, kasi sa tagal natin, tatlo na dapat na cycles yung increase. Dapat 343 na ngayon, na 2023. Kaya pag minus mo yung 160 sa 343, nakatipid pa tayo ng 183 pesos. Bakit kailangan mag-increase? Walang anumang bagay na hindi dumadagdag ang presyo sa loob ng 5 taon. Lalo na po kung sa loob ng 15 taon. Kaya talagang badly needed ang rate adjustment para maka-cope up tayo sa mga gastusin. Para po mas malinaw lang, bigyan ko kayo ng ehemplo. Ang consumption ng MNWD noong 2009, kung kailan tayo last nag-rate increase, is 19 million ang kuryente. 19 million. Noong 2019, na kung saan dapat na-implement na yung 160, tumaas po ang consumption ng kuryente natin sa 39 million. So from 19 to 39, nagkaroon ng increase ng 20 million. Pero lumala ito from 2019 to 2022. Kung noong 2019, 39 million yung kuryente, alam nyo kung magkano na noong 2022? 93 million. Ibig sabihin, kung nag-increase tayo ng 20 million in 10 years, itong kasalukuyan na 3 nakaraang taon, nag-increase po tayo ng 54 million. Kaya operationally po, nagdagdag lang kami ng 7% na consumption, pero yung per kilowatt hour cost ng kuryente ay dumagdag ng 64%. Kaya ang suma total po niyan, tumaas din ng 61% yung operational cost ng water district. Kaya po, walang masyadong na itayo ng mga karagdagang mga pasilidad, katulad ng pumping station at ng mga transmission and lateral lines. Kaya meron tayong problema sa supply. Kung titignan naman po natin yung mga karatig na lokalidad, wag na tayong lalayo. Total, may taga-Pili Water District dito. Ang minimum po sa Pili is 229 pesos. Sa atin is only 160 ang hinihingi. Pag pumunta naman tayo sa isang syudad, Legazpi na Permian, kasi yan ang laging kinukumpara sa Naga, sa Legazpi po, ang minimum is 238 pesos. Malayo po yun sa 160 na hiningi naming karagdagan sa Naga. And at the same time po, hindi lang namin basta ipinapasa sa consumers yung burden. Kami rin po sa MNWD ay marami ring sakripisyo na ginagawa. Ang pinakamalaki po niyan is
as of January 1, nagbawas na po kami ng 129 na empleyado. Pera po ng 129 na yan, meron kaming hindi pinunduhan na plantilla or permanent position na 53. Sa madaling sabi po, 182 personnel ang nawala. Kaya lahat kami double time para magampanan yung dating tinatrabaho nung 182 na wala na ngayon. Apwera po kayan, meron pa kami mga belt tightening. Ang sabi nga nila is double na. Kasi bago ako dumating, dati na nagbe-belt tightening. Nang dumating ako, nag-belt tightening pa ulit. Kaya malaking sakripisyo talaga. Ang akin naman, hindi po pwede na hindi tayo mag-ayos ng ating sariling bahay. Kasi bago ka humingi ng tulong sa iba, ayusin mo muna yung sarili mo. So yun po ang mga ginagawa natin ngayon. And hopefully po, sa mga susunod na presentations, mas maintindihan natin kung bakit ganito yung sitwasyon. Pagdating naman po, panghuli na to, pagdating naman po kung ano ang impact sa atin ng increase, ang poverty threshold po, ibig sabihin, yan yung minimum income ng isang pamilya to survive in a month. Nung 2009 po, kung saan 125 yung ating rate, equivalent po siya sa 2.9% ng threshold income. Pero itong 160 po, base sa threshold ng 2021, kasi wala pa naman 2022, magiging 1.3% na lang siya. Ibig sabihin, from 2.9, bababa sa 1.3%. So may tipid kang 1.6% in comparison with the previous rate. Kaya ibig sabihin, hindi gaano ito mararamdaman. Ang 35 pesos is halos 1 peso a day lang naman na karagdagan. Para mas malinaw din, magkano po ang isang tasa ng kape sa coffee shop? Minimum niyan is 160. Isang cup lang yun. Ang 160 po sa amin sa MNWD is 10 cubic meters of water. Imagine niyo po kung ilang cups meron sa 10 cubic meters ng tubig. Yun po ang comparison. Kaya sabi nga namin, mas mabuti pa yung Kasoreko kasi yung Kasoreko every month nag-a-adjust ng presyo. Pero kami, 209 pa ang huling pag-adjust ng presyo. And puwera po niyan, ang Kasoreko, yung systems loss na tinatawag, binati-hati po yan sa mga consumers. Tayo ang nagbabayad. Pero yung water loss ng water district, yung non-revenue water na tinatawag, asumido po yan ng distrito. Hindi po yan pinapabayaran sa ating mga consumers. Kami po ang kumakarga niyan. Mas maintindihan niyo siya, kaya pinagmabuti namin na video presentation ang ibigay sa inyo. Kasi kung puro lang daldal ako dito, baka hindi nyo naman ma-appreciate. Kaya tapusin ko na ito. Magpasalamat lang po tayo sa ating DUA representative. Kahit ganito ang panahon, nandito siya. And kahit mag-spend siya ng Saturday and Sunday, kasi ang susunod is Monday and Tuesday pa, nandito pa rin siya. And of course, ang ating host, ang LGU Naga, sa pamamagitan po ni City Administrator Baldimoro, maraming salamat po sa inyo. Magandang hapon. Thank you very much, GM. Ayan po, para mas lalo po nating makilala ang inyong Metropolitan Naga Water District, panoorin po natin ito. In August 1979, the Metropolitan Naga Water District, MNWD, was organized under Resolution Number 39, Series of 1979,
approved by the Naga City Council on June 9, 1979. Subsequently, a Conditional Certificate of Conformance number 106 was awarded on December 7, 1979 by the Local Water Utilities Administration. With its growing market year after year, on March 29, 2012, MNWD was recategorized to Category A. As a water utility, MNWD's mission is to provide fast and technologically suitable water services within its service coverage area. It envisions becoming a dynamic water district, contributing to the improvement of the living standards of the people. Our mandate is anchored on the Provincial Water Utilities Act of 1973, PD 198, which is to acquire, install, improve, maintain, and operate a water supply and distribution system, wastewater collection, treatment and disposal, and water resources development, utilization, and disposal. Being a GOCC, or a government-owned and controlled corporation, MNWD is composed of a board of directors responsible for policy making, currently headed by Gilbert N. Albero as the BOD chairperson. Further, it is led by a general manager under GM Florencio T. Mongoso Jr., who oversees the management and operation of the district. At present, our combined sources produce about 2,127,819.03 cubic meters of water as of December 2022. This is supported by our 4 spring sources, the Kalinisan, Asupre, Anayan, and Rumangrap, and 30 active pumping stations. We provide services within Naga City, Camaligan, Canaaman, Magarao, and Gainza. As of December 2022, our active connections have reached 57,488. Our main services include water supply and septage management. For your water-related concerns, our lines are open through our communication center. To ensure sustainable supply, MNWD ensures that watersheds are protected, such as the Kalinisan Nabuntulan watershed at Barangay Panikwason, Naga City, Anayan Rumangrap watershed at Barangay Puri Pili, Camarines Sur, and the Naga River watershed. For your bill payments, MNWD has partnered with SM Business Center, Land Bank e-Payment, and Bayad Centers, which includes Maya. In 2021, MNWD has completed several projects such as the installation of transmission lines and distribution lines and well drilling for the construction of additional pumping stations. To date, MNWD has expanded from a mere warehouse to a corporate business with its own DOH-accredited laboratory, 4 lorry trucks, pumping stations, reservoirs, and septage treatment facility. Through the years, MNWD continues to maintain the environmental integrity of our watersheds anchored in the Integrated Watershed Management Program with a commitment of our Mount Isarog Guardians, or MIGs, and shareholders. MNWD is where it is now because of the love and support of one another. The journey lives on, and there is no stopping to what MNWD can accomplish if we all work together as a family and one community. There you have it po. Now, at this point, to answer the question as to why there is a need to adjust the water rates, let's also watch this video presentation. Public hearing on proposed water rate adjustment and pass-on of franchise tax. Aramtaman ang naging estado kang MNWD sa mga nakaaging bulan. Kita po naging bukas para magpahayag kang klima sa laog kang opisina, both for transparency and accountability. Alagad kinaipuhan na kita magkatiripon mo niyan para sa buot sa mong mapaabot ang urgent need as in karahayan na matatao ka ining rate adjustment sa sato. Ang pag-adjust ng water rates as in pagkondusir ng public hearing,
ini nakaangkla sa mga manlain-lain na lay arog kang PD 198 Section 63, LOI 700 Section 5, as in LOI 744 Section 3. Sinasabi kang mga batas na ini nakaipuhan magkaigwa kita ning arog kay ning okasyon, tanganing madangog, as in mapaabot sa publiko ang plano na magkaigwang adjustment ning huli ta ini sarong public concern. Iyo man ini ang rason, as in obheto kung taano mo po naimbitaran, ngunyanal daw. Sa graph na ini, sa itong mahihiling ang istorya kang water rate since 1981, hasta ngunyan. Importante na sa itong manutaran na poon 2009 hanggang 2022, halawig na panahon kitang dain nagkaigwaning adjustment. Ini maraysa sa itong bulsa alagad ini nagkaigwaning epekto sa pagkonstruir ni mga proyekto para madagdaganan sa itong water supply taon-taon. Kada taon, on average, dapat po igwa kitang dinadagdag na 2 pumping station tanganing ma-meet si present and future demand. Alagad, mailing nindo digdi na poon 2009 hanggang unan, igwa sa nakitang anom na naidagdag na pumping station versus sa dapat nakaipuhan. Sa ngunyan igwaning 30 pumping stations ang MNWD. Alagad ini mga pumping station na ini, di po sapat sa pangangiipok ng 5 banwaan na sakop ka ini. Gabos po ini, nag-ooperar ning lagpas sa dapat sa ng standard operating hours para matugunan sa tong pangangaipo. As of December 2021, nag-abot na sa 55,822 ang samong service connections na halik sa Naga, Kanakman, Kamaligan, Gainsa, asin Magaraw. On average, translating into population, igwa pong halos 300,000 na consumers nakadepende po sa supply kang MNWD. Also in terms of average income per household, base sa data kang PSA, ini po nag-average lambang saro 12,000 pesos. So matotal, pinapailing po kaya ng purchasing power o ang kakayahan kan lambang pamilya na matugunan ang sa indang mga basic necessities. Sa paglangkaw ka mga barakalon as iba pang gastusan, sa tupong ilingon, ang bulk ng expenses kang MNWD sa business perspective, aramdaman po na grabe ang nilangkaw kang power. Apwara kayan, saro pa sa dakulang gastos ang pag-ataman sa satong manpower na iyo ang life and blood kan sa tong kumpanya. Sa graph na ini, mahihiling ta ang istorya kang presyo kang electricity poon 2009 to 2022, as in digdi mahihiling ta ang dakulang impact kaini sa expenses kang MNWD. Halos doble po ini kumpara kang mga nakaaging taon, more than 17 million by 2022. Siring man po sa fuel rates, aramdaman po ini, nakita po gabos nagsasapo kang pagparalangkaw kaini. Pag-abot po sa demand sa tubig, padagos man po ang paglangkaw kaini, lalo na po digdi sa syudad ng Naga at 1.38%, Kanakman at 1.20%, Magaraw at 0.84%, Kamaligan at 0.80%, asin Gainsa at 0.59%. Overall, from 2016 to 2021, ini po ang average market growth kan water demand sa service coverage area kang MNWD from around 46,000 to roughly 56,000 na po sa ngunyan. Asin tigiling po kan sa mga opisina na sa masunod na taon, lalo pa po ining malangkaw in the next 5 years, base din po sa padagos ng developments asin opportunities na igwaan sa tong syudad asin katarain ng mga municipalities. Siring kaiyan, kinakaipuan ng bastante asin malinig na supply ng tubig. Sa ngunyan, igwa po kitang combined sources, 30 pumping stations and 4 springs. Tangaling masimbaganta po si demand. Ang MNWD igwa pong 14 proposed pumping stations nagigibuon sa loob ng 5 taon asin dagdag na 2 deep wells. Pumping stations, 2023, 1, Pacol 5, 2, Carolina 4, 3, Almeda 2, 4, Almeda 3, 5, Gainsa. 2024, 1, Cararayan 5, 2, Santa Lucia 2, 3, Karangkang 2, 4, Pacol 4, 5, Carolina 5. 2025, 1, Kamaligan, 2, San Felipe 4. 2026, 1, Del Rosario 2. 2027, 1, Cararayan 6. Wells, 2024, 1, Carolina 2, Pumping Station Well Number 2. 2025, 1, San Felipe 3, Pumping Station Well Number 2.
Apwara kan additional sources, kay puhan man at awan pansinan sa tong mga water lines, tanganing masiguro na ang malinig na tubig makakaabot sa indong mga harong. Sa ngunyan, aabuton 500,000 linear meters ang existing water lines sa bilog na service coverage area kang MNWD. Sa laog kang 5 taon, nilalaom kang manehamiento ang mag-instalar ning siyam na transmission lines na madagdag ning 14,052 linear meter sa existing water lines kan MNWD. 2024, 1. Balatas Road to Leon S.A. Arias Street, Magsaysay, Naga City. Number 2. Kagbunga, District 1, Gainsa, Camarines Sur. 3. Corner Villa San Vicente de Paul Subdivision, Corner Madrigal Road. 2025, 1. Talibtib to Pampang, Kanaman, Camarines Sur. 2. Clupa Calawag to San Felipe, Maryville, Naga City. 3. Almeda Highway to Mabolo Resettlement, Naga City. 2026, 1. Matiway Road, Balatas to San Felipe, Naga City. 2. San Isidro 1 Pumping Station to Cararayan Main Road near Declangon, Naga City. 2027, 1. Pangpang to Del Rosario, Kanaman, Camarines Sur. Buot man na makompleto ang dagdag na Benteng Distribution Line projects na abuton 10,193 linear meter ang total na laba. Igwang 7 nagigibuon sa 2024, 6 na project sa 2025, 4 sa 2026, asin 3 sa 2027. Bali inipuan sa indong maasahan base sa samong 5-year development plan. A total of 45 projects sa loob ng 5 taon na kung saan mangangaipo kita ning dakulang kantidad tanganing maging efisyente ang serbisyo asin operasyon kan distrito. At present, ang MNWD po nasa 125 pesos sana ang minimum na singil sa tubig. Pero sa bilog na Bicol Region ang average po nag-aabot sa 200.41 pesos. Ilingon po niya to ang datos kang bilog na Bicolandia. Pinakahalangkaw po ang Aroroy Water District sa Masbate na nasa 355 pesos. Ang MNWD nasa ika-33rd po yan out of 38 water districts as in pinakababa ang Ligao City Water District. Sa pag-adjust po kan sa tong rate at 160 pesos, yaon pa man girari kita sa lower bracket kumpara sa ibang darakulang water district ranking at 29 out of 38. Ang Legazpi na saruman sa dakulang water district nasa upper bracket at 11th place with a minimum rate of 238 pesos. Ilingon pa po niya to ang ibang kategorya. Out of 23 Category A water district across the Philippines, ibig sabihin, si mga darakulang water district like Metro Iloilo, Davao City, Metro Cebu, etc. Ang MNWD po pinakahababa sa ngunyan, while the highest charges at 280.40 pesos ang Cagayan de Oro City Water District. Ang sa pong adjustment will be broken into 2. Sa ngunyan na taon at 28% or equivalent to 35 peso na dagdag, and by 2024 at 11.25% or 18 pesos. Sa pag-adjust ng water rates, ini po may sinusunod man na provisions. Bako po siyang basta-basta asin biglaan. Per luwa, inaaprobahan ang adjustment given na daipo ini malagpas sa 40% of the current rate. Ang gagamiton ta po si dati pang proposal kang 2009. Kung iilingon ta po, kung ang MNWD na-implementar na ang adjustment kang 2009 pa, by 2019, dapat nasa 343 pesos na ang satong rate, and by strictly following the 5-year cycle by 2024, dapat nasa 480.20 pesos na ini. Pero ang sato pong i-implementar, very minimal man sana, using the initially proposed rate adjustment not exceeding the 40% ceiling. Ang adjustment pong ini dakol man ting konsidera, araw kang affordability ka ini based on the average income per household, using the data kan 2021, averaging at 12,119 pesos income and 160 pesos na babayadan po sa tubig will only be 1.32% po na expense. Halos dai po nindo ini mamation. Unless of course, halangkaw ang sa indong magiging konsumo. Sa pagralangkaw ka mga barakalon base po sa ibang commodities and utilities, ang average po na pwedeng makonsumo sa tubig sa ditsana kumpara po sa average expense on gas, electricity, internet, commercial water providers, ibalita pa po ang kape sa Starbucks, as in ibang coffee shops digdi sa Naga. Ini pong adjustment nakaangkla as in supported po kang ginibong 10-year cash flow projection kang manehamiento. Nakalaag po digdi si mga proposed development projects and expenses kang distrito
As hindi mahiling ta kung paano mamimaintain ang financial viability kan MNWD. Manungod man po sa pagpasa ng franchise tax, ini po base man sa pinaluwas na Memorandum Circular No. 004-22 kan LOA kan nakaaging taon. Marso pa po ini kan 2022 tigpaluwas, asin sa tuman po ining i-implementar mo niya na taon at 2% of the basic water bill. Nanganing maintindihan ta po kung paano ini, ilingon ta po ang sample computations. With a minimum consumption of 10 cubic meter for residential, let's say an existing is at 140.30 pesos including septage fee without franchise tax and proposed adjustments with franchise tax pwede pong mag-abot sa 178.50 pesos with a difference of 38.20 pesos only. Franchise tax at 2% of 160 pesos is 3.20 pesos only. Sa commercial man po halimbawa, an existing is 265.30 pesos with septage fee. After adjustments, pwede pong mag-abot sa 341.70 pesos with 76.40 pesos difference only franchise tax computed at 6.40 pesos only. Siring man po sa 50 cubic meter consumption for residential, pwede pong magkaigwa ng total difference of 234.44 pesos with 19.64 pesos for the franchise tax as seen sa computation, while for commercial rate pwede pong mag-abot sa 468.87 pesos ang diferensya including the franchise tax of 39.27 pesos. Ang masunod po ng mga mahihiling nindo si mga basis po kaining satong adjustment and si mga factors na kaibanan po dyan in accordance to LUA provisions. Sinasabi po digdi na ang mga water districts pwede po na mag-implementar kan inaapon na automatic cost adjustment kung igwang bigla ang paglangkaw sa power, fuel, labor, and foreign cost. All right, there you have it, ladies and gentlemen. And at this point, we would also like to present to you the MNWD 5-year development plan. Let's all watch this. Sa mga presente asin maabot na development sa syudad ng Naga, asin magkataraid na banwaan, sa mong inaantisipar ang paglangkaw sa pangangaipo ning malinig asin bastanting supply ning tubig. Asin ini ang saro sa mga naging basihan kang 5-year development plan kang MNWD na nakasentro sa water sources. Sa taong 2023, ang MNWD buot na magdagdag ng 5 pumping stations kasabay kang 2 transmission lines. Ini ang Pacol 5 pumping station, Carolina 4 pumping station, Almeda 2 and 3 pumping stations, asin Gainsa pumping station. Pacol 5 pumping station na may estimate project cost na halos 10 million. Mapakusog ng water supply sa Kararayan hanggang Balatas na kung saing manunutaran ang mga developments kan syudad arog kang Balatas New Development Area. Pag-expand kang Villa Obiedo Subdivision, pag-develop kang Liberty Village as in Uma Residences Condominium. Kasabay kaini ang transmission line project na may kantidad 8.1 million na makonekta kang Pacol 5 pumping station as in Kararayan 4 pumping station. Ang Carolina 4 pumping station na may project cost na 8.4 million as in transmission line na 15.9 million na makonekta kang Carolina 4 pumping station as in Carolina 2 pumping station urog na mapakusog ng supply sa Kararayan, Del Rosario hanggang sentro. Mainstalar man ng 2 pumping stations sa kalabaan kang Almeda, ang Almeda 2 and 3 pumping stations na mapakusog kan supply sa Concepcion Pequeña asin sa Almeda New Development Area.
Kabaliman, sa mabibenepisyuhan ang mga condominiums asin bagong istruktura sa Rojas Avenue asin Mabolo na kung sa gigibuhon ng proposed river development area asin ang triangulo kung sa inyaon ng CBD2 siringman sa parte kang Gainsa. Apuer ka mga naino, ang MNWD buot man na mag-instalar ng Gainsa pumping station na aabuton 16.1 million na mataong supply sa bilog na banwaan kang Gainsa. Sa taong 2024, ang MNWD plano man na magdagdag ng 5 pumping stations kasabay kang 3 transmission lines asin sarupang supply well. Ang 5 pumping station na ini ang Cararayan 5, Santa Lucia 2, Karangkang 2, Pacol 4, asin Carolina 5. Ang Cararayan 5 pumping station na aabuton 6.8 million asin ang transmission line na may kantidad 400,000 pesos. Buot na makatabang sa supply kang Barangay Cararayan, Balatas, Dayangdang, pababa sa sentro. Dagdag padigdian Santa Lucia 2 na may kantidad 7 million asin transmission line na aabuton 330,000 pesos. Asin Karangkang 2 pumping station na aabuton man 10.8 million. Ang mga proyektong ini mapakusog sa supply sa Kasuray, asin Punong, Magaraw. Apuera kaiyan, ini matabang man sa supply sa Ikin, Manggayawan, San Francisco, Bawa, asin Kataraig na lugar sa Kanaman. Sa parehong taon, buot man na mainstalar ang Pacol 4 pumping station, harani sa Madrigal Subdivision, asin ang Carolina 5 pumping station sa Kalabaan, kang Nursery Road. Ang Pacol 4 na may budget 16.2 million, asin Carolina 5 na may kantidad 13.3 million, matabang sa pagpakusog supply sa Barangay Pacol, Carolina, asin San Felipe. Ang Carolina 2 Pumping Station Well Number 2 pupuunan man sa taong 2024 na may kantidad 8.6 million na madagdag sa mga sources kang MNWD. Paglaog kang 2025, pupuunan man ang Kamaligan Pumping Station na aabuton 15.2 million kasabay kang transmission line sa kantidad na 3 million pesos buot na makataong makusog na supply sa banwaan kang Kamaligan. Kasabay man sa taon na ini, ang well drilling para sa San Felipe 3 Pumping Station, well number 2, na may kantidad 13.6 million asin pagbugdakan San Felipe 4 Pumping Station na aabot doon 16.5 million. Pag-abot kang 2026, ang MNWD mapuon man kang Del Rosario 2 Pumping Station na aabuton 16.5 million peso na madagdag supply sa Barangay Del Rosario, Concepcion Grande, pababa sa sentro. Asin sa 2027, i-instalar man ang Cararayan 6 Pumping Station na aabuton sa 16.6 million peso, tanganing mabenepisyuhan ang mga dakulang barangay kan Del Rosario, Concepcion Grande hanggang kasentrohan. Water line development. Apuera kang water sources, saro pa sa tututukan kang development plan at water line system tanganing masiguro na makaabot ini sa satong mga harong. Kaipuhan na madagdagan ni mga bago, masanglian asin mapakare ang water line network tanganing maibitaran ang posibleng contamination kang mga sources o halawig na water interruption ning huli kang mga lumang mga tubo. Paglaog kang 2024, pupunan ang tulong transmission lines. Inian. Number 1, Balatas Road to Leon S.A. Arroyo Street, Magsaysay, Naga City, na aabuton 8.1 million peso. Number 2, Kagbunga to District 1, Gainsa Camarines Sur, with an estimate project cost of 7.8 million peso, asin ang Pantulo, Corner Villa San Vicente de Paul Subdivision to Corner Madrigal Road with an estimated project cost of 8.1 million peso. Sa 2025, tulupang transmission lines ang idadagdag. Number 1, talid dito Pampanga naman Camarines Sur with an estimated project cost of 10.5 million peso. Number 2,
Clupa, Calawag to San Felipe, Naga City, within Maryville subdivision area na may kantidad 7.4 million peso. Number 3, Almeda Highway to Maboloro Settlement, Naga City, with an estimated project cost of 12.1 million peso. Sa 2026, i-installar man, number 1, Matiway Road, Balatas to San Felipe, Naga City, na aabuton 7 million peso, as in ang number 2, San Isidro 1 Pumping Station to Cararayan Main Road, near Decalangon, Naga City, with an estimated project cost of 13.2 million peso. Sa taong 2027, mabugtak man ang transmission line sa Barangay Pampang hanggang Del Rosario, Canaaman na aabuton 9.4 million peso. Manungod sa distribution lines, ang MNWD buot na ma-implementar man ang 20 project sa laog ng 5 taon, kasabay kasi mga proyekto sa water source. Sa kabilugan, ang 20 projects na ini igwang 10,193 linear meter with a total cost of 16.6 million peso. Siring man ang MNWD, mataon ng atensyon tanganing magbaba ang non-revenue water management o water loss na saro sa nakakaapekto sa supply ng tubig. Inisa mo man natututukan tanganing masigurado na ang malinig na tubig na itatao sa Satuya Gabos. Kabali sa sabong mga gigibuon ang pag-instalar ng data logging devices. Padagos na pagsagibok ang night flow meter reading. Pag-monitor as in maintain kang PSV PRV. Storm drainage leak detection. Street by street leak detection. Asin ang transmission line synchronized reading gamit ang ultrasonic portable flow meter. Ang MNWD, padagos na maotob sa iyang misyon na makataon ng sufisyente asin malinig na tubig para sa mas maray na kalidad na pagbuhay kanlambang saro. On this note po, given the 5-year development plan of MNWD, makakaasa po kamo sa mas magaray as in magayon na operasyon and services po pansamong distrito. Now, ladies and gentlemen, we would like to proceed to the open forum po. For those who have questions, you may approach the center of the venue po. Just state your name, your barangay, and then your question po. And our management will address your concerns. Okay. Any questions po or anything you would want to clarify? Yes, ma'am. Ito na lang po. Maray na hapon po sa Indugabos. Ako po si Mrs. Marilyn Albia, kan Progress Home Subdivision. Dahil po matatawaran na talagang kaipuhan maglangkaw siguro ng tubig. Ang sibuyas nga ni ngunyan, naglalangkaw, 600 na garo ang per kilo. Ang kuryente, iyuman. Pero po, kaya, ang sibuyas, pwede kitang magluto na bawasan. Dahil na kita magamit sibuyas. Minsan, ang kuryente, pwede kitang maghaloy ng pirang oras na mayong kuryente, nangyayari po yan. Pero ang tubig, that is one of the most important or essential commodity na dahil kita pwedeng sa sarong aldaw, dahil kita pwedeng magtago, kaya dapat permi ang tubig. Okay. Uyon ako sa paglangkaw kang mga charges sa tubig, pero may itahagad po akong kondisyones. Number 1, gusto ko po i-asigurar kang MNWD ang continuous supply kan tubig at yung continue sa kamakusog na bulos kan tubig 24/7. Ang nakaaging 2 bulan, lalo na kang December, nagkaigwa kami ng problema sa Progress Home Subdivision, which prompted me on December 27 to wrote a final letter to Mr. Mongoso, copy furnished
888 Nagas Civil Service, I wrote a letter to Mayor Legacion, Mayor Legaspi, Abcanaman, also to the three important personages of NNWD dahil December, nagkaigwa kami ng problema sa tubig. As early as 5 o'clock, mayo nang bulos ang tubig. 6 o'clock in the afternoon, saka pa lang nagbubulos ang tubig sa mo. So imagine, may aki akong naglaog sa trabaho, dain nagkarigos. Dai kami for 12 hours, dai kami naggamit ng CR. And that comes for almost one whole month. Kaya, imagine po nindo, natuod kami sa Progress Homes, natultul ang bulos kan tubig. Pero sometime November pa, wara-wara na ang tubig. Lalo na kang December, talagang nawarang kami ng tubig. And we cannot get the right solution to that. Imagine mo, as early as 6 in the morning until 5 in the afternoon, kaya nagtitipon kami ng tubig from 6 in the afternoon hanggang magumagahon. So, I would like the MNWD to assure us that this will not happen anymore. Ngunyan, maray ang tubig sa sa Progress Homes. Dahil nahiling ko ini, siguro tatawang kami ng tubig. For this public hearing on the proposed water rates. Nagkaigwa lang kaming tultul na tubig, January 1, December 31, okay. Pag January 2, nagpuuna naman kaming mag-apod sa COMSEN. Pag January 3, and up to this, okay na. So, sana dagos-dagos. Number 2, hahagadong ko sa MNWD. Safe, ulit-ulit nindo, safe water. But we do not use the water from the MNWD as drinking water. Sisay po digding taga MNWD ang nagagamit ng tubig hali sa gripo for drinking. Maski garo panggamit na tubig sa sabautang lulutuon, we do not use. We only pay very minimal sa MNWD. But an average family does not spend less than 800 pesos for drinking water from the commercial drinking facilities. There was a time nga ni kang last December, dahil mayong tubig sa Progress Homes, ginamit mo itong drinking water pang karigos. We spend 800 pesos, no less, para sa drinking water, pero ang ginagamit ming tubig sa MNWD, gamit mi lang yan panglaba, pangkarigos, panggamit sa CR, pambubo. But we never use that for drinking water. Okay, so please assure us that you are going to make MNWD water safe for drinking. So kung ano man ang daimi na gamiton pagbakal ning distilled water or mineral water, idadagdag niyan sa pambayad sa MNWD. Siguro, kay puhanindong dagdagan, mayo na nga ni garo kamong microbiologist, mayo nang namit ning chlorine ang water. Dahil ako nakakanamit chlorine sa water from MNWD. Baka dahil na nagagamit ng chlorine. So, please set aside budget for laboratory facilities to test the water, and then, imbis na mabawas ka mo ng employees sa mga admin work, please add personnel for microbiologists, chemists, saka chemicals to make the water safe for drinking. Number 3, cost cutting. Ano daw kaya kung
mag-cost cutting kita sa mga bagay na daiman talaga kaipuhan. At the height of namayo kaming tubig, December 27, I opened the page of the FB page of MNWD. Nagkokos cutting kita, but we appoint directors. Okay, I have nothing against the qualification of these directors. Pero very generic, director for women. Alat mo na, ang women, abuses against women, garo nasa area yan kang police or DSWD. But not as specific as the MNWD, ma-emphasize ning director for women. How much do we pay a director? Pag director garo halangkaw baka 50,000 per month. Also, director for education. Ano ang education? For conserving water, conservation of water, mayo man nga ning tubig. So I am looking for sana i-rename na lang ini kung kaipuan kitang mag-appoint ning high-ranking officials, i-rename ang scope ninda. Kang hinahanap mi ang problema kan tubig, tano tamayong tubig sa Progress Homes, kadakol kami nagsasabi, biglang nawawar ang tubig pag 6 o'clock, nagkakaigwan ng tubig pag 6 p.m. Mayong nakakasabi, there was something wrong in the design. O, anong sabi ka iyan? O di dapat kaipuhan kitang mag-training engineers ganing magtultul ang design ninda. Sabi mi, water pressure. Ay pigdiding nagaran ang water pressure as the cause kung taano tamayo kaming tubig. So we do not know up to this time kung ano talaga ang rason, ano ang reasons kung taano tanawaran kami ning tubig duman sa Progress Homes. Whether it is pigko-control ang water pressure, digdi, kaning magluya ang tubig duman sa Progress Homes, or may sala sa design kang transmission line, or we do not know. So we need, sana scholarship na lang, duman sa mga engineers, send them to Singapore or whatever na country na makakadagdag sa indang kapasidad. Not education for us to conserve water. Tatao na kami kaiyan. Tinutok do yan sa eskwelahan. Okay. Also, women. Igwa na yan sa HR kang MNWD. So, dain na kuta. Director for Legal Matters. Total, ang MNWD baga, narakning sarong serious na matter kadto. O the person involved may have the capacity to help the office along this line. Okay, ikaapat. Ang inahagad ko, sana mayong cordon sanitaire around Mr. Mongoso or around the high-ranking officials. To this day, my letter ako kay Mr. Mongoso, up to this time, daiyan simbag, nasimbag. To engineer, si engineer Martinez, and the other two, hanggang ngunyan. To Mayor Legasyon, mayong surat. Only our Mayor Legaspi sent us a letter in response to my letter. Sindalang. Sana mayong cordon sanitaire. There is a COMSEN who look into this. But if the letter is copy furnished 888, make it a point na ipaiara manggiraray ki Mr. Mongoso. Tangani, si Mr. Mongoso called the person concerned. And also, cost cutting. Up to this time, naglalawig ang mga patrabaho kang MNWD. Kakalkalon ang samuyang tinampo November, mapuning trabaho Marso of the next year. Up to this time, kalkal itong kung saan ang main line mi
nasa may kanto, December 27. Kung iyan, aldiya ang bayad sa kontratista, until this time, daipa to nasisimento giraray. So, December 27, up to this time, I do not know kung iniling na ninda kung ano talaga ang diferensya duman sa mo. O so kung babayadan aldiya, dakol na yan, na konsumo sa gobyerno. So, only on those points, I am in for the increase in rates, but make sure sana pa ko lang unyan ang kusog kag bulos. All those points that I have given will be looked into now that you have a new management. Okay. Thank you po. Thank you very much, Ma'am Marilyn. Rest assured po na lahat ng concerns po na nasabi niyo po ngayong araw is noted po ng aming management. And also to address some of the points po, we would like to hear from Sir Roque, the head po, OIC AGM po ng Operations and Technical Services Group. Marinaga po. Ma'am, salamat po ma'am sa pinaabot mong concern. And ano ko po si mo point to point doon sa mga heard mong concern. Primero po, itong nawalan ka mong tubig hang last December 27 po siguro ito 29 o January 2 then yan po may mga public service po kami kayan nagkataon po kayo itong sa aming pumping station sa parting Panikwason nagkagawang problema siguro nairay po ito mga December 26 ata. Tapos nagkataon po na nasigundan kay itong Kapilian Pumping Station na nahaloy-haloy po si pag ayos. Although po nga si mga tao maski Christmas, maski bagong taon, nagatrabaho po para maasigura rin po na maayos tulos itong pumping station. Nagkataon po na itong duwang pumping station, naka-direkta po ito, nagsiserve sa area nindo. Kaya sarap po ito sa mga nagka-problema. Then, pakairay po kayo ito, pigilimita na kung anong dapat pang piniming gibuhon habang ongoing ang samuyang repairs. Then duman po sa na found out na nahiling mi duman during construction po kay itong sa indong bagong connection duman nagkegwa po duman ning inaapod na pagdagdag ni linya ta ito po bagang progress home dati po iyan private subdivision di na turnover na po iyan nakaagi lang sa municipality of Kanaman. Then, nagkagawa na pong access duman ng Metro Naga Water District para ito laugunta na turnover na po sa LGU kang Kanaman. As per request po ninda, nag-layout kami ng tubo duman. Nagkataon po na si ibang mga lateral street duman, kay po pong para ma-augment po duman ang medyo salit na saka ito po kayong panahon na i-design lang iyan sa mga tao kay ito. Then sa pag-agi po kang panahon nagparadakol lang sa tuyang connection kaya nagka-igwa po na dagdagan ang tubo duman. Per end po kan sa muyang engineering group pag-layout po duman kutaan na i-retap na duman sa indong particularly sa indong street para maski para paano kay Chris ning water supply duman sa indo ang sabi po kahit na perin po kan sa muyang mga personnel sa engineering bago pa lang kaya si pakatinan po duman si mga homeowners po mismo ang naghabo na hiron ito. Kaya na-interconnect naman sa tama. Ang ginibulan po, ginibuan lang remedyo para at least makaigwaning pagdagdag sa pressure.
Pero ito po pa lang, kulang pa, bako pa lang to dapat ang ginibo. Kaya po, itong sabi nga niya na na ano, medyo ano na, matagas na siguro, pinarasabi na po na i-correct na itong sa design, itong dati dapat na i-cross. Kaya po, baga ito nakaaging o aking simana, nagpakaray na po si Bulos Duman sa Indo. Iyo po yan si Saro sa mga naging problema Duman sa Indo. Pandua po, itong sabing medyo may problema si source kang supply nindo sa tubig, itong dahil nindo mainom. Kami po nag-aasigurar ng tubig malinig, gwapo kaming gwapo kaming laboratory testing, dahil po kami nagkapaluwa sa pumping station na the Asia nagpapasar sa PNSD, the Philippine Standard for National Drinking Water. Gwapo kami kan mga record. Siguro po, kaya sa nailing problema na yun ang po nga biga-address me, kuminsan po kaya may nakaka-restock din ng mga sediments na itong maluya pa ang tubig dahil maski nagpa-flushing, dahil tulos nagpa-flush out. Ngunyan po, mailing po ninyo, continuous na po ang mga mag-flushing me sa mga areas na dahil dati nakakataon na naka-flushing. Then sa ito pong number 3, kung sa mga studies po, kaya po nga kita nagkaigwa kaming araw kaya yung pagtiripon na sa 5-year development plan, may pong ginibo na makaka-address po bako lang sa Indo, sa intirong tabako lang po kamo nagsasuffer kan sa araw kayong mga problemang pigsambit nindo sa ibang mga areas na medyo rarayo na problema po. Kaya bako sana po kamabigatawan ng solusyon, gabos po na nagkakaproblema, nag-alsam iniling mi po kung paano may masusolusyonan. Kaya nag-ibo po kami itong presenting 5-year development plan. Kundi paano mi po ito marirealisar? Kaya po ang po baga, bago ito makaigwa kita ng maray na development, kaya po ang fundings, araman sana po nindo na kami nag-aasa lang kung anong nag-alawag sa muyang kwarta, na ibibilmi. Nasangunyan po, 2009 pa nga ni po baga, dahil kami naghiro kasama yung sabi ko nga ni JM Nguso na po 2009 dahil kami naghihiro hanggang kaya mi pa. Sangunyan po talaga dahil mi na kaya, lalo na kung yung isip mi na marisolbira na sa inyong mga problema sa ibang mga lugar. Kaya di po kami nagkaigwa na kita mga public hearings na kung paano ta po ni marirealisar yung pag-ibuming mga projects. Iyon na po ito. Naghahagad na po kami sa Indo ning atabang pagtarawagan na po na matauang kaming ning tamang fondo para ma-realisar ta po ni tayo po na makaka-solve sa bakalang po problema Indo sa gabos na problema na pigi-earth sa muyang service area. Salamat. Thank you very much, Sir Roque. May sarap pa po pala ma'am itong surat. Actually po, malilingaw pa ako, sorry. May panalo pa itong surat. Actually po, nagsimbag kami, may surat kami actually. Kundi si Pigpadarami po duman, dahil may aram kong si Sen pinarasib, Pig-refuse to receive po na itong surat. Then, nagsimbag man po kami sa LOA, sa 88, kung tano sa organisasyon. Then, iyon na po ito. Sa muya po sa party mi, ginibumi man si Sigabos para ma-address po itong sa inyo. Salamat po. Thank you, Sir Roque. Okay po, ma'am. Sa Samuya pong, kaya nga po kami nag-present na kaini yung 5-year development plan po. Para ito, may continuous na po ang bigataotang serbisyo. May balik na po si dating Water District na Marian Serbisyo. Salamat po. Thank you, Sir Roque. And thank you, Ma'am Marilyn, for raising your concern. Any other questions po from our audience? You may approach the microphone at the middle. Yes, ma'am, go ahead po. Kindly state your name, ma'am, and your barangay po. Okay, good afternoon po, Sir Gabos. Marica Rul po, from NCPC board member, representing Transpo po.
from Naga City. Sir, hapot ko lang po. Aram ko po, nasabi mo po nga ni, sinisigurado nindo na safety man ang tubig na nagluluwas sa kada faucet na kang mga residentes. But then po kasi ang nangyayari, may mga times na nangyayari na ang iba pong mga konsumidores kang tubig, may mga takla po na nagruruluwas sa indang mga faucet. Iyan po, paano daw po kasi at least maabisuhan kung saan daw ni maati ang maluwas na tubig. Kasi po, very ano po siya, sa mga aki, kung lalo na mga aki, taday man po yan nagpaparahiriling kang tubig na iinom mo ninda. Basta sa naman po bagayin minako aning baso and then iinom mo ninda. Paano man po si mga safety kang mga kaakian. Pagaro po kaya na may mga takla and then mga may takla minsan garo po nga ni na color yellow garot bagay sa bubon na dati na naluwas sa faucet po. Salamat po sa imong question. Saan pong lugar iyan? Paki-take note na lang po kang lugar ni ma'am para sa satuyang concerned divisions, ma-actionan po tulos iyan. Saro po yan sa mga iniiling may mga problema na ugwang lugar na kuminsan na ina-flashing. Yes, matakla. Yan man lang po ni Dakla. Sir. Kaya Harry sa lang ngunyan po. po, ugwa kaming team na iyo po lang ang gibo, i-flush out lang po itong mga mga sediments na na-stuck kay itong mga panahon. Kaya kay po ni po talaga ang tabang nindo, magsabi lang po kamo tulo sa sa moyang mga hotline services para ma-actionan mi po tulos ang mga sa po inyong problema. Okay, thank you so Salamat much po. Thank you, ma'am. Any other question po? Anyone who would like to raise a concern po? Anyone from our audience? Yes, ma'am, go ahead po. Yes, maraming hapon po sa Indogabos. Siaga Balyon po from PDAW office, PWD sector po. Sir Jun, Sir Elmer, Sir Rocky, maraming hapon po sa Gabos. Pinapaabot lang po kan sa muyang opisina, pinapaabot po sa indong manahiyamiento na pasasalamat sa sector kang PWD. Kasi po, di ba, last November 1, ipinasa po na si PWD, siring na din sa senior citizen, igwa na kami ng discount sa pagbayad once na nakapangaran sa Samuya na may ID din po. Sir, buot mi lang pong ipaabot ulit na pasasalamat. Pero po, dahil po gabos aram kang mga PWDs yun kasi mayo po kami na naaraman pa din or sa iba. Naghaharap po sa Muya. Siyempre, sinasabi may iyo po. Pinapaabot lang po ni Boss PJ kung pwede po flash na din po ito sa FB page kang MNWD para mapaabot din po sa ibang mga PWDs. Thank you po. Thank you, Ma'am Yaga. Yes po, ma'am. Yes, sir. Would like Si dating 5% na discount sa senior citizens, nilangkaw ta po ito sa 10%. Si dating 5% sa senior citizen, iyo to si tinauta sa PWDs. Ano ang relasyon kayan? Kung ano po si reglamento sa pag-avail ng senior citizens, iyo man to ang sa nag-a-apply sa PWDs. Mapatabang na kami sa Indo na mag-disseminate. Tamas kabisado nindo yan. Tayan ang sektor nindo. And apwera po kayan, igwa pa sa rong pinasar na pribileyo sa mga consumers na kung ma-advance payment ka po, igwa na kami tinataong 1% na discount. So, tulo na po yan. 10% sa senior, 5% sa PWDs, and 1% for advance payments. Si request ko po for solo parent, pwede. Si solo parents po, pinag-adalan mi, kaya lang grabe ang numero, halangkaw ang numero, sangon niyan po, dahil may pakaya. All right, thank you, GM. And Ma'am Yaga, additional info lang po. It's already posted, Ma'am, sa Samoyang Facebook account. It's already there po. It was posted this week po, Ma'am. You can refer to the requirements there po. Salamat po. Any other concerns, Ma'am or sirs from the audience?
Yes, sir, you may approach the microphone stand po. Good day po sa VIP table. Manay Mayor, to GM or visitor from Lua. 2 points lang ko. First point, regarding corporate income you presented, ano yung margin of error na ma-attain yung forecasted net ba yun? Income? Second point, walang plano yung MNWD mag-solar power into the pumping station or the cost cutting you've been saying. Yun lang. In terms of the computation po, naka-template siya. Ang pig-encode mi lang po dyan, si mga data na hinahagad. Nagsasadiri po yan in computation. Luwa po kaya ang may control over it para po si uniformity kang application nationwide na attain. But sabihon, kaya nagkakaigwa kitang public hearing na siring kaini kasi ang pinal po na masabi kung gurano ang nadadapat lang na increase and kuno rin siya i-imponer, luwa po yan. Kaya igwa kita pong representative from luwa dahil ipipresent man ini po sa Board of Trustees kang luwa for approval. Itong sa sunod na concern po, ang limitasyon mi po kaya sa solar, si espasyo ng mga pumping stations. Isi tamang po baga na pag nag-solar kita, ang panels niya medyo nagre-require ng may iwas-iwas na lugar. Pero sa ngunyan po, we're coordinating with Water District, Calabanga Water District, tasinda po igwana ng solar, tagaro kaya sa Calabanga, mahiwas pa. Kaya may schedule po kami. Actually, 2 weeks na kaming paduduman, kundi astang ngunyan daang simana, may tubig pa sa area. Kaya dahil may pamahiling. Secondly, nag-wonder lang kami kasi iba ang power requirement kang pumping stations ta kumpara sa mga saradit na water districts dahil ang kapasidad ang kang mga makina iba man makangako dai kayanon. But during the meeting with the board with the mayor, pinag-offer niya po itong property kang city sa Almeda. Kung pwede nga ang mahiling nindo na kung pwede nga itaomi sa indo ang ere. Gusto sabihin si taas, pwede ming gamiton as solar something. Pinapaadalan sa mo. Tawiling po si Mayor na magpasubli kang si area para po makadagdag sa pag-ekonomiya kan sa Tuyang Water District. Kasi dakula pong apresasyon mi na ang LGU po permingyaon para magtabang sa to. Magramdaman ko man po pala, Ma'am Alvea, si representation po kaya sa Board of Directors is mandated by PD 198. Iyo po kaya ang nasa lay, kaya kumbaga, it's not within our province to di ba, na baguhon siya unless po may act of Congress na binabago po si lay. Hopefully po, mahiling man talaga ninda. Actualmente po muna ang national government kung nadadangog po nindo is already thinking of what the Department of Water. Taarog na po kaya ang problema. Actually po ining problema tamon yan, bako sa namang kita ini. Worldwide po ang problema sa tubig. Kaya kung nagluluwas po nga ni kamukang Pilipinas, na-mentionar man lang ni Ma'am, kasubago, igwa pong mga nasyon na mas mahal pa po ang tubig kaysa sa ibang inumon. Dahil part po yan kang conservation ninda and at the same time po, talagang kulang na ang potable water worldwide. Kaya po ang po magsiribot kita gabos para po masiguro na in the future, igwa pa kita. Salamat po. Thank you very much, GM. May question pa po? If there are no more questions from our audience, we will now end the open forum. All right. Okay, thank you very much po. And now, at this point, we would like to thank everyone. But before we end our public hearing, we would like to hear a short message po from City Admin, Mr. Elmer Valdemoro. Mabalos, Miss Au, Sir June, Sir Roque, Sir Villadares, Kang Lowa, sa mga department manager po sa Gabos na yaon ngunyan. Kaibanan ko po si Councilor Lito del Rosario, yaon sa likod, palakpakan ta po. Chairman kang Public Utility, kang Sangguniang Panglungsod,
Sa mga amigo ta po sa media, yaon po ang KBP Chairman, si Ma'am Mape Mariscal, and ang Presidente po kang City Hall Press Corps, si Roy San Ramon. Sa liwat po, maray na pagkahapon. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, nagkataon po may kasarabay na okasyon ngunyan, kita po ang pinaatinder para po madangog ining public hearing regarding po sa rate increase and pass on kang franchise tax. Arog po kanasabi ni Ma'am, ang lokal na gobyerno po kang Naga naintindihan man si gigibuhon na increase. As explained po, dapat 2019 magkakaiguanan ng increase. Alagad minanigo po na daingon na ipa-implementar and gunyan po aramtaman itong pangangaipo. Sabi ko nga ni Sir Jun Kasubago, mas maray na example sa masunod na public hearing bako ng kape sa Starbucks. Ito ng sibuyas na sabi ni Ma'am na from Sanggatos nag 200 ngunyan 600 na. O ang tubig from 125 magigilang 160. So arog po kayan ang pangangaipo. And ang lokal na gobyerno po kang Naga, arog po kanabanggitan ni Sir Jun, sa paagi po kan sa tuyang alkalde, padagos po ang suporta sa MNWD. Pero po katong nabanggitan, dapat po kuta ngani si Sir Jun nakiulay na hanggang December lang siya. Alagad ang sa tuya pong alkalde nakiulay man ki Sir Jun na ipadagos po ang pagserbe sa MNWD. Nawaran po kaming sarong matibay na department head para lang ipasubli sa MNWD. So dakula man po yan sakripisyo sa muya, alagad mabinipisyar po ni sa kainteruhan kang syudad and sa pagtaraid tang munisipyo. Kaya lauman po ang padagos na suporta kang lokal na gobyerno kang Naga para po mas lalong mapakaray ang serbisyo kang MNWD. Dahil pag day po maray ang serbisyo kang MNWD, kami man po ang reklamuhan, maski day kami kabali. Kaya ito pong mga reklamo kasubago, gabos man po yan nag-aragi sa Samuya. Kaya pinapasa mi man sa MNWD. Kung mapapakaray po ang serbisyo, maski kami po magiginhawahan man kayan dahil masasatisfy po ang satuyang mga kay manwa digdi sa syudad ning Naga. So gabos man po garo naguuyon, ang kondisyon lang is makontinue ito pong maray na serbisyo kang MNWD. So sa liwat po, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, mabalos pong maray na pagkahapon po. Thank you very much, Sir Elmer. And that's it po. That ends our public hearing. Again po, maraming salamat sa lahat ng mga consumers and shareholders po na dumalo sa ating event ngayon. Thank you very much po and have a good day.